Hello everyone! Cris po ulit ito at mag-upload na naman po ako ng video at ang isi-share ko po ngayon yung unboxing experience namin ng app ko ng Samsung Galaxy S9 at konting review. Halika, samahan mo ako Samahan mo ako at panoorin yung video ko. Bago ko po simulan, ang video ko katulad po ng dati. Mag-isa po kayo napadal sa channel ko at napanood nyo, nagustuhan nyo naman mag-subscribe po kayo at saka pindutin nyo na din po yung notification bell icon para sa tuwing mag-upload ako ng video tuwing Miyerkules at Linggo ay mabibigyan kita ng kopya at manonotify ka pa. Para sa mga hindi po nakakalam, ang mga video na-upload ko po tungkol sa mga bagay na nakakapito sa pagiging stroke survivor ko at yung mga sitwasyon, yung pangyayari at saka nagbabasa na rin po ako ng mga artiklo sa internet at sinishare ko po yun sa video ko at naglalagay po ako ng link sa description ng Linggo po at ng Miyerkules. Hindi po ako nakapag-video kasi inaasal ko po yung LGB50 ko mabibenta. Nung Sabado wala nangyari. Linggo daw pero hindi naman natuloy. Kaya yun, mabuto ko hanggang Miyerkules. Kaso, pagdating ng Martes, meron na ko sa kaya kukunin daw niya ng Miyerkules at magbabayad na siya ng advance. Kaya, binigay ko na. Pinadalo ko sa diyan sa Miyerkules. At yung Miyerkules yan, in-order ko po ito. Tapos po, duwating po siya sa akin ng Biyernes. Bilo mo, bataan pa ako bataan ako, malayo. Pero, in-order ko ng Miyerkules, dumating na Webes. At ang pinag-order ko po sa Shopee, ang seller po si Sir James ng James Gadget. Mag-unbox po ako at ang nag-unbox ng cellphone na yung app ko. Tara, panoorin niya!
Yun nga po yung unboxing. Nakita nyo, kay Sir James po ako ng James Gadget umorder. Ngayon po, yung isang araw, nung dumating sa akin ng business, yung Sabado, nasubukan ko na. Ngayon linggo, mabibigyan ko na po yung review ko ng isang araw, yung experience ko po sa paggamit. Ito po siya. Eto po. Kasi laki po siya, maliit po siya ng konti sa IGP50. Ngayon, ang karanasan ko sa paggamit ito, alam nyo ba, ang kinaganyan muna ng cellphone na ito ito po 1440p AMOLED display. Hindi po katulad ng mga mid-ranger ngayon na 1080p lang. Mas mataas po ito, 1440p. At saka, 550 plus yung PPI niya, kaya ang linaw talaga. Naku, umaambon. Umuulan. Ngayon, maganda po yung performance niya. Snapdragon 845, kaya lang po, 4 na gigabyte ang RAM niya, at saka 64 ang kanyang storage. Hindi po katulad ng LG B50 na 6 gigabyte ang RAM, at saka yung storage 128. Pero, pareho po siya ng SD card sila. Yan po sa ibabaw. Yan. Kita ko ba? Yan. Nasa ibabaw ang SD card sila niya. Eto po, katulad ng BB50. Meron nga po siyang, always on display. Maganda po siya, kaya hindi ko po nasubukan yung camera. Kasi nga po ngayon, ang ginamit ko yung tablet ng app ko para may pakita ko sa inyo ito. Meron po siyang fingerprint scanner, meron po siyang face scanner, at saka iris scanner. Mas maganda po yun kesa sa fingerprint, pati sa akin. Palibasa po, siya lang ginagamit ko kamay. Kailangan abutin ko kasi because yung fingerprint niya, kailangan abutin pa. Hindi ko na inaabot. Pagtapat ito sa mukha ko, automatic na unlock na siya. Kagabi po, na madilim sa kwarto ko, nabasa pa din niya ang mukha ko. At saka maganda po klase. Pag hawak niyo po siya, elegante. Napakaganda ng paggagawa niya. Kaya lang may downside po dito. Wala pong masabi sa kapasidad ng kanyang chipset. Okay. Maganda ang panood ko ng mga video. At sa gaming po, hindi naman po ako nag-gaming. Casual gamer lang ako. Pero okay po siya kahit sa mga game. At saka itim, kita nyo. Hindi ba kita, pero sa ibabaw niyan, meron niya mayroong bar sa ibabaw at saka bar sa baba. Ngayon, ang pinaka-downside lang nito ay ang kanyang baterya. Ang kanyang baterya ay 3,000 mAh per hour. Ngayon,
Nagsisimula po ko sa maga, mga alas 9. Binubuksan ko na po yung cellphone ko. Actually, buong gabi, nakabukas yung cellphone ko. Pero nagsisimula po ako gumamit. Mga alas 8, alas 7. Pagdating po mga alas 12 luna, magkakaliko ulit ako. Kasi nga po, lobat na siya. Yun lang po ang problema. Madaling maubos ang baterya. Pero, hindi naman po problema sa akin kasi dito lang ako sa kwarto. Ang saksakan, napakalapit sa akin. Ito ang kama ko. Yan. Ito ang kama ko. Tapos, ayun, ang saksakan doon. Kinuha ko. Kaya, hindi naman nagiging problema sa akin yung saksakan. Okay lang po. Kaya ito po, okay na. Pag nabakan niyo po ito, napakaganda sa kamay, napaka-elegante, napakagaling. Ang dami po ng pictures niya, wala sa hindi talagang masisiyan kayo pag hawak-hawak nyo ito. Ang downside lang po ay yung battery nga. Pero pagkatapos na lahat, okay siya. Kung hindi naman yung bali-bala naman sa inyo making screen on time, madali malobat, okay po to. Kung okay po sa inyo mag-charge takali, okay po to. Kasi naman ako, pagdating ng takali, pagkatapos kumain, matutulog ako. Mga alas 10, minom ka na kape, kaya ito po naka-charge. Kaya lang, wala pang dalawang oras kung charge niya. Kaya tinatagal ko. Pero mamaya-maya, ita-charge ko na kasi bumababa. Kaya yun lang po ang downside niya. Sana po na-enjoy nyo rin po yung ginawa namin unboxing. See you po! Bye-bye! Bye-bye na sa inyo! Bye-bye!